Welcome back mga ka-studio to another mukbang. For today's episode po, meron po ko ditong spicy roasted chicken. Meron mong suka na manghang, pipino, kamatis at saka lettuce. So hindi natin patatagalin to. Tara po, pray muna tayo. Lord, thank you so much for this day. Thank you sa food, sa good health, sa blessings, sa guidance and protection. Amen. Kain po mga ka-studio.